Mga ka-disciple, may lakas ka bang magsalita ng totoo kahit alam mong may masasaktan? At kung ang katotohanan ang maglalagay sa iyo sa peligro, pipiliin mo pa rin ba ito? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakapagpapatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw. August 2, 2025, Saturday of the 17th week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai. Sa Mateo 14 verses 1 to 12, narinig ni Haring Herodes ang balita tungkol kay Jesus at naalala niya agad si John Baptista, ang taong ipinapatay niya. Bakit? Dahil hindi natakot si John na ituwid ang mali ni Herodes na kinuha ang asawa ng kapatid niya. Pero dahil sa galit, sa sayawan at sa kapritsyo ng kapangyarihan, pinapugutan siya ng ulo. Mga ka-disciple, ang pagiging tapat sa Diyos minsan ay nangangahulugan ng panganib. Hindi lahat ng katotohanan ay tinatanggap, lalo na kapag masakit. Pero tandaan natin, ang pananahimik sa mali ay pakikiisa na rin sa kasalanan. Si Juan ay hindi tumigil magsalita ng totoo kahit ang kapanit ay ang kanyang buhay. Tanong, tayo ba? Kaya rin bang manindigan para sa tama kahit hindi popular? Kaya ba nating sabihing mali yan kahit magalit sila? Mga ka-disciple, hindi lahat ng propeta ay sinasalubong ng palakpakan, pero sa langit, ang katapatan ay may gantimpala. At paalala ko, kung ang mundo ay tahimik sa harap ng kasalanan, maging tinig tayo ng Diyos, kahit mahirap, kahit masakit. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless.